So, ayan guys, ang ulam namin for today is inihaw na bangus, then ensaladang talong. So, later on, gagawin ko yung ensaladang talong. So, guys, these are all our ingredients for our ensaladang talong. Ayan. We have our talong na naihaw na natin kanina. Then, we have our tomato, onion, then mango. We also have our calamansi and bagoong isda. Yan. So guys, lagay lang natin yung ating mga ingredients sa taas niya lang. Na mango. Onion. Tomato. So, ayan guys, ang ating ensaladang talong. So, later on, kayo nang bahala. Tanggalin nyo na lang itong edge niya kasi hindi naman yan nakakain. Then, pigaan nyo lang ng kalamansi. Pigaan natin ng kalamansi. Ayan, gumamit na ako ng strainer para hindi na masama yung buto. Then, lagyan natin ng bagoong isda. Pero guys, hindi ko lahat lalagyan kasi yung hindi siya mahilig sa bagoong. So, this part lang. Yung kakainin ko lang. Okay, that's it guys. Ito na ang ating ensaladang talong.